lang ah. Wait lang po ah. Titignan lang tayo. Wait lang.
Wait lang, kakabsat, mga bunsoy ha. May check lang ako. Wait lang. Okay ba? Kuya Sherbal, okay? Yung screen? Yung screen, okay lang? Yun ang kasi pinaproblema ko. Naglolo ko yung niya, yung screen niya eh. Saka kumikidlat dito. Oo. Wait lang ha. Check lang tayo kung Sherbal, dali lang. Kaya kasi yung seryoso yun. Lakas po kasi ng kidlat eh. Di po tayo makakapag-live ng maayos pag ganyan. Wait lang ha. Wait lang po kayo, Sherbal. Check lang po natin. Di kidlat-kidlat po kasi rito. Oo, parang hindi po maganda yung bame, mawala pa tong okay lang po, no? Kala ko, naglokod na tong ko eh. Punong tosokdal. Pag narabi po sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy, naka-live po tayo ngayong gabi. Sherbal, unang tusok. Salamat po, pagpasok sa akin live. Maano po kasi, yung kidlat. Opo, yung kidlat eh, maano po kasi. Yung dumadagundong po talaga, lakas dito eh. Pasok lang po sa akin live, kakabsat, mga bunsoy. Ibag narabi po sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga OFWs po dyan, immigrant. Bunsoyan yan, mom and dad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Imbag na bigat sa inyo dyan, bunsoy. Grabe, kulog-kulog dito, sakit sa tenga. Parang namumortar na tayo, para tayo nasa Ukraine dito eh. Para nasa Ukraine, yung parang binobomba ka ba ng parang binobomba ka na ng China. Lalakas ng kudlok, lalakas po nung dagundong nung kidlat. Yan, medyo, tamaan pa tong, makikislap pa naman. Diba, sabi po nila, pag ganyan na kumukulog o kumikidlat, patay mo muna lahat ng mo. May tendency baka tamaan ka daw ng Sabi naman matatanda, pag ganyan daw, na kumukulog o kumikidlat, patay mo muna daw yung TV mo, lahat ng gadget, baka daw tamaan. Eh, yung lakas ng mga yung takis sa tenga, parang yung nuclear bomb na Tsaga-tsaga lang po tayo.
Yan, gusto yan, mamindad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Yan, yung bag na ano sa inyo dyan, yung bag na bigat. Yung bag na bigat. 6:08 na ng umaga dyan, alam ko, papasok ka na rin sa work, Bonsai. Ingat at God bless din sa'yo. Papasok sa work ha, Bonsai. God bless sa'yo, sa family mo. Dyan sa California, Bonsai. Working day na naman. Ano ngayon? Ba Martes ng umaga dyan? Kasi dito, Martes ng 9 o'clock. Dyan, Martes ng umaga, 6 o'clock sa inyo. Gusto ka na, Bonsai. Gusto ka na namin. Okay lang. Kasi nakasupport lang kami lagi sa iyo. Alam namin, busy ka talaga rin. Naimbag na rabi po, Ma'am Maylin. Naimbag na rabi po. Pigsa todo, ma'am. Pigsa po gamin ti tudo. Ken, ano pa, jay kidlat. Jay tagundong ti kidlat. Nagmantititenga, kasla bombahin tayo ti China ito yun. Tatalang medyo nagsarting. Tatay, grabe. Yan. Tingting nyo, manang. Grabe. Grabe, ti nating kulog. Kidlat. Okay lang po, Ma'am Maylin. Dak lang doon. Ito'y balay lang. Ibang na rin dito, dak to lang balay. Ito'y lang itong balay. Ingat din po kayo dyan, Ma'am Maylin, ha. Ingat din po kayo dyan sa Texas. Alam ko, super init pa rin daw po dyan. Mainit pa rin po yata dyan, you know. Ingat lang po. Ingat pa rin. Wait lang po, ha. Narinig ko na. Pag nakalive ako, narinig nila. Bigla. Pirmi, pipig sa lahat ti todo. Ma'am Maylin. Yeah, Mama Mary. Mami Mary, ano po, imbag na rabi po. Diyan po sa Cavite. Imbag na rabi rin po. Lakas po ng ulan dito. Lakas po ng ulan. Yung ulan sa kanyang kidlat. Matindi po yung kidlat eh. Talagang dumadagundong. Okay lang po ba kuha? Okay lang po kuha. Yan. Papatingin ko na mapubukas tong cellphone na to eh. Dapat pa, ganun po, di ba? Pang tataka ako, ba't pa ganyan? Ayaw niya pong Kapsat Eve, yan sa Connecticut. Pag nabigat din sa iyo, Kapsat Eve. Ingat at God bless din sa iyo. Yan, naka-live na tayo ngayong naka-live na tayo ngayong gabi. Live, pasok lang. Yan. Malakas yung ulan, kaya medyo hindi nyo rin ako naririnig. Ilalakasan ko na ng ang boses ko. Kasi pa nakaganyan, tinan nyo po hindi maganda. Retake back. Gaganyan siya. Kaya ganyan na lang. Yan, Ma'am Maylin, kumusta po kayo dyan sa may ano po Ingat sa God bless din po sa inyo dyan sa may San Antonio, Texas. Ingat sa God bless po lagi. Mami Mary, ingat din po kayo lagi dyan sa Cavite. Maulan-ulan din po. Malakas po dito. Iwan ko lang po dyan sa inyo kung malakas. Napudot pa. Mainit pa po dyan sa Texas. Mainit pa rin po. Dito po kasi ganito, paiba-ibang sa araw sobrang init. Sa araw sobrang init, sa gabi dun babanatan ng uran-uran.
Mainit pa rin po, no? October po siguro yan. October po, mararamdaman nyo na medyo, mga last week siguro ng October, mararamdaman nyo ng init. Ang lamig pala, lamig. Yung mga tiga po dyan, mga tiga Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik, Kabsat Bunsoy Kabsat Amore, yung pagnarabi rin sa inyo dyan, Kabsat. Yan po sa may Japan, inasad God bless din sa inyo always yan sa Japan. Sa inyo po lahat yan sa Japan. Mga taga Taiwan po dyan, Kabsat Pretty May, Kabsat Geraldine, yung pagnarabi sa inyo dyan sa Taiwan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Taiwan. Yan. Yung mga taga po dyan, mga taga Hong Kong, Kabsat Toy Hiki, Mami Sangkes Pai Vlog, Kabsat Wena, ibag na rabi din sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Hong Kong. Kanina, magla-live sana ako sa sa SM North. Ang hina ng signal sa loob. Mahina po yung signal sa loob, kaya upload videos na lang. Panoorin nila yung upload video. Mahina yung signal po sa loob ng mall. Hindi na ako nag-live. Doon na nag-upload videos na ako sa labas. Kabsat Diana, yan sa Ireland. Yung pag namaling sa inyo dyan sa Ireland. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Ireland. Ito, yung mga tiga po dyan. Yung mga tiga Sweden. Mga tiga Sweden. Manang Adel. Kabsat Charmy. Yung bag namaling din sa inyo dyan sa Sweden. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Sweden. Sensya na po, ang dami ko pong binabati kasi alam nyo na, mga viewers po yan Yan, kay Ma'am Cartlea, kay Ma'am Caitlin. Mega loud shoutout po sa inyo po, Ma'am Cartlea, Ma'am Caitlin. Support lang po kay Kabsat Makoy. Salamat po. Ingat at God bless po sa inyo always. Ma'am Cartlea, saka si Ma'am Caitlin. Sino pa ba? Mga tigi Middle East po dyan. Pabangkin Joji, Kabsat Froilan, Kabsat Baby Love, Kabsat Ping, Kabsat Maylin B. Imbag na malam sa inyo lahat dyan sa Middle East. Yan. Ako po kasi ganun Ako po yung talagang vlogger na lahat kung pwede, babatiin ko lahat. Mga nasa abroad, siyempre, mga nasa abroad, yung mga kaano ko dito. Siyempre ako po kasi talagang ganun, baka mahirap na, baka pero hindi ko naman po iniisip yun. Basta, ugali ko na lang po talaga lahat, binabati. Ano pa ba? Yan, kala Ma'am Ma'am Annie Sipcon, Ma'am Cecil. Yan, Kabsat Haisel. Mga kasama namin kapong kayo, kay birthday ni Kabsat Daddy D. Salamat Kabsat Daddy D, na saya ng banding natin kahapon. Actually, bukas ang birthday niya. Ginawa niya lang kahapon kasi bukas yata. Family naman yata kasama niya bukas. Family kasama niya bukas, saka sa linggo. Family day daw yun. Bukas, saka sa linggo. I-celebrate niya kasama yung mother niya. Yung si Commander, yung mga bata. Yun. Okay naman, yung banding namin kahapon, masaya. Shakies kami. Shakies, kung alam niyo yung Shakies sa may Remedios, tapat ng Aristocrat, may Shakies dun. Masaya naman yung birthday ka pa ni Kabsat Daddy D. Marami talaga nakakaalala kay Kabsat Daddy D kasi iba talaga ang ugali kasi may ugali ni Kabsat Daddy D, parang walang yabang, down to earth.
Sabi nga nila, ang gwapo nga daw ni Kapsat Daddy D. 37 years old, pero kung titignan nyo, mukhang ano, di ba? Kung mata ni Idol, mukhang nasa 20s lang. Kung titignan nyo si Kapsat Daddy D, wala sa edad niya wala sa itsura niya yung 37. Mukhang 20 lang. Mga matay ni Idol, di ba? Kasi nga, ano siya, siguro ang ano ni Kapsat Daddy D sa buhay, walang stress, ayaw na stress, walang ano, happy lang lagi, di ba? Masaya sa buhay niya, ganun lang. Ganun siguro ano niyan, ganun siguro sekreto niyan eh. Happy birthday ulit, Kapsat Daddy D, bukas. More birthdays ko pa. Bukas talagang pinakano mo, birthday mo. Ayan. Sila mama, bati ko pa sila mama ni Sipcon, Ma'am James ulit, Ma'am Cecil, si Ma'am, sino ba? Si Ma'am Novi, si Ma'am Cristel. Dami kasi. Okay lang. Ingat, God bless po sa inyo always mga ma'am. Mami Lita, Mami Chona, ingat din po kayo lagi. God bless po. Mami Lita, dyan po sa Canada. Ingat sa God bless lang po lagi. Mami Lita. Mami Malu, Mami Alisa, ingat sa God bless din po mga mami. Mami B, Mami Dionisia. Diba? Ingat lang po mga mami. Boss Lander, Boss Lance, Boss Landers, Boss Bernard pala. Imbag na rabiri po sa inyo, Boss Bernard, Boss Lawrence. Nasa charges din po sa inyo. Sa lahat na ng Manila Bay Vloggers. Kapsat Rupi Rose, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Rex, Kapsat Pans, Kapsat Kabukid, Kapsat Tardun, Kuya Rizal, Kuya Warren, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Rizal, Kuya Johan Shin. Sino pa mga Manila Bay Vloggers? Yan, Boss Tatay TV, yan, vlogger din yan. Ingat sa God bless po sa inyo lahat, mga Manila Vloggers. Kapsat Kalsada, dyan sa may clearing. Ingat ka rin, Kapsat. Ingat ka rin lagi sa clearing. Delikado yung operations nyo. Lumalaban na itong mga nakiklear nyo, lumalaban. Nakikita ko talaga, may dala pang golok, may dala pang itak yun isa eh. Iitakin yung isang kasama nyo, lang yan. Ganon sila kaano ngayon ha. Ganon kapalaban ko ng mga tataka kasi ako sa kanila, di ba? Binibigyan na sila ng gobyerno. Bakit gusto pa rin nila sa gobyerno, sa bangketa magtinda, di ba? Bawal talaga sa bangketa. Kasi bangketa daanan ng tao yan. Hindi naman yan. Nandun na tayo, magkanap buhay kayo, wala namang masama. Pero gawin, iligay rin natin sa lugar. Okay. Yan, si Kapsat Aaron Peña, imbag na rabi rin, Kapsat. Ingat sa God bless din sa'yo. Magandang topic ngayon. Showbiz ulit, di ba? Yung ano pala, yung mga kapatid pala ni Ellen, hindi lang pala, tatlo pala bali sila. May isa pang inaantay kung sino. May isa pang inaantay na lumabas kung sino talaga. Yung isang kapatid ni Ellen. Iba yung isa, anak nila Boss Aga sa ni Madam Charlene, si Alicia yata yun. Alicia, di ba? Mulak. Lumabas na, di ba? Ngayon, isa po usapan, si ano daw yung pangatlo? Sabi nila, kasi di pa lumalabas, ipapakilala na. Maging dabarkas na rin si Carla Abellana. So, si Carla Abellana daw, baka siya yun, yung pangatlo ha. Hindi, papakilala pa lang eh. Tatlo pala sila magkakapatid. Ellen yata yung panganay. Tapos itong si Mulak. Ang bunso yata itong si oo, nasa gitna.
Alam ko itong bunso si Mulak eh. Yung nasa gitna yata eh, si sino ba yung maganda? Sino ba ulit yun? Kakasabi ko lang eh. Kasi wala na siya sa GMA7. Carla Abellana, wala na. Lumipat na eh. Umalis na eh. Kasi sinusundan ni Tom Rodriguez sa GMA7. Sinusundan ng asawa niya sa GMA7. Di ba naghiwalay na sila? Bugbogero pala yung Tom Rodriguez na yun. Pareho sila ni Paulo Contis. Yeah. Yeah, palpang ang ano niyan, ang Itbulaga ngayon, paangat ng paangat, di ba? Karma is real nga talaga eh. Sabi nila karma is real na. Doon ako naniniwala ngayon talaga. Yung generic na Itbulaga, yung bagong Itbulaga, namomblema sila ngayon. Ang laki pala ng utang nila sa sa GMA7. Eh, gago to mga halos di pala nagbabayad. Si Airtime. Ngayon, binibigyan niya sila ng ultimatum ng GMA7. Dapat magbayad sila. Hindi, tanggal. Matatanggal talaga yung show nila. All these years pala, hindi nagbabayad ng tape. Buti na nang malis na sila bossing doon. Yeah. Ang sarap ng buhay nila bossing ngayon. Saka yung lubid-lubid issue na yun, yung sinabi ni Tito Joey, lubid, di ba? Yung iyaano sa leeg, wala namang doon eh. Parang di nyo naman kasi kilala si Tito Joey De Leon. Ano lang talaga yung joker. Pero yung mga joke naman, may kabastusan bang halo yun? Sinabi niya, may halo bang kabastusan? Wala naman. Wala namang halong kabastusan yung sinabi niya eh. Unlike nung kay Vice Ganda, saka yung ginagawa ni Ian Perez, talagang garapala, nagsesex na sila sa tanghaling tapat. Yun yung matindi ron, di ba? Tapos pati si Kuya Jose, inaaway ni Isko. Feeling talaga. May karapatan si Kuya Jose, di ba? Ano pa pakailan mo? Di ba? Saka bayaran mo muna yung 18 million mo na utang mo sa Manila Zoo. Di ba? Yun ang mo dyan. Sagutin mo muna yun. Di ba? Pati yan, si Risa Hontiveros ngayon, nagkakaproblema siya, di ba? Binulabog niya yung kulto dun sa, may na-expose na naman siyang kulto dun sa may somewhere in Surigao. Di ba? Yung leader daw noon, sex offender. Inaano daw yung mga bata. Parang kay Kibuloy, di ba? Yung kaso ni Kibuloy. Yung mga members daw ni Kibuloy, ginagawa niya sex slaves. Hindi umalma yung mga taga doon sa may Surigao. Pinapakita sa balita eh. Gusto lang nga sumugod dito sa Maynila. Kaya antangan tong si Ontiveros, punot dulo, pumunta ka doon sa Surigao para malaman mo, di ba? Pumunta ka doon sa doon sa central nila. Sa lugar nila mismo, pumunta ka doon. Yaw-yaw ka ng yaw-yaw. Dito ka naman sa Manila. Ang kontra naman niya, yung mismong kinasuhan daw, yung mismong leader daw pupunta rito. Diba? Talaga eh, may si Risa Hontiveros talagang feeling no? Feeling santa. Malinis ako, wala akong ginawang katarantaduhan. Malinis ako, santa ako. Parehas kami ni Cory Aquino, santa-santa. Santa-santahin mo yung mukha mo. Yung mo sa PhilHealth na 100,000 nung ikaw nakaupo. Ilabas mo lahat yon. Dapat talaga may accountability. Hirap kasi dito sa Pilipinas. Diba tapos na yung term ng isang presidente. Natabunan na kaso nun. Natabunan ng kaso ni Ontiveros kay Panot. Nung si Panot ang presidente, PhilHealth, di pa yung Hontiveros, diba? 100,000 nawawala sa pondo ng PhilHealth. Hindi na nila Tatay Digong. Dapat talaga sinilip nila yun. Dapat humihimas na rin ng rehas ngayon yan. Magkasama sila ni De Lima, Sebo.
Bagay, hindi rin natin maano kasi talagang sensational yung kaso ni De Lima eh. Talagang droga na yun eh. Sa loob ng bilibid, nagkakalutuan ng droga eh. No? Diba? Tapos magsasalita si De Lima. Wala, wala daw siyang human rights ng panahon ni Tatay Digong. Paano kung magkakaroon ng human rights? May kasalanan na nga. Diba? Nagpakayaman ka nga sa droga eh. Justice Secretary ka, yumaman ka sa droga. De Lima. Huwag kang piling paapi ka. Huwag kang paawa, Ipe. May kasalanan ka eh. Pasalamat ka nga ngayon. Hindi na si Apo Makoy yung presidente. Alam mo, kung inabot mo si Apo Makoy na presidente ngayon, firing squad ka. Firing squad ka. Droga yung kaso mo. Diba? Droga yung kaso mo. Pasalamat ka. Wala nang death penalty ngayon. Kung may death penalty ngayon, yung pati yung mga amo, yung amo ng gulpi dun sa kay Manang LB, yung pamilya Ruiz, yung mag-asawa, Silya Electric yun. Ang hatol talaga nun, bitay talaga. Kalokohan nga na yung lifetime yun. Hindi na dapat lifetime, dapat ibalik na yung death penalty. Lifetime, makakaparol pa dyan. Di parol yan, nakakalaya yung nakakalaya yung hinatulan na yun, di ba? Na rapist, kunwari rapist ka. Ang hatol sa'yo, hanap habang buhay. Hindi namang habang buhay na bubunuin mo sa ano yun. Hindi namang habang buhay na bubunuin mo talaga sa kulungan yun. Eh kung nagpakabait yung convict sa kulungan, wala siyang kaso, mapaparol siya. Pinakamatagal niyan, 10 hanggang 5 taon, makulong. Kaya dapat talaga ibalik na yung death penalty. May naman, parang may justisya naman. At least nakikita natin ngayon si Senator Jinggoy. Talagang siya, talaga nagtatrabaho siya. Saludo, Sir Jinggoy ha. Senator Jinggoy, saludo. Senator Tolentino, Senator Bato. Natutuwa po kami sa inyo. Senator Rapi. Tuloy nyo lang po. Talagang kawawang-kawawa po si Manang LB. Tuluyan nyo po yung mag-amo na yun. Yung mga amo na yun. Tuluyan nyo sila. Dapat ikulong talaga. Una na kinulong yung babae. Talaga nanggugulpi pala talaga yung babae. Kasalanan nila ng lalaki, saka ng mga anak, nakisali sila. Pero nakatikim daw talaga ng bugbog, sabi ni Manang LB, yung babae mismo. Yung asawa mismo, yung babae mismo. Yun daw bumulag sa kanya eh. Yun yung bumulag sa kanya, nagtanggal ng mga, binoboxing daw siya noon. Kaya tanggal yung mga ngipin niya, di ba? Tanggal yung mga ngipin niya eh. Bungi-bungi si Manang LB. Tapos nabingi. Yung tenga. Eh, 40 anyos lang pala yun si Manang LB. Pero kung titignan nyo, 6 years old na eh. No? Na tumanda talaga sa gulpi. Sobra. Kawawa si Manang LB. Tapos sasabihin mga amo, pumasok daw siya. Pumasok daw sa kanila, medyo bulag na. May ganun-ganun daw. Kaya minsan daw nasasaktan nila, may ganun-ganun daw. Sinasaktan daw niya sarili niya. Yun ang depensa ng mga gago. Si Manang LB daw mismo may gawa ng mga sugat-sugat niya. Kaya daw siya nabulag. May mga di ba? Makalusot lang. Pero justice talaga dapat ang umiral. Dapat talaga makulong. Kulong dapat ikulong, di ba? Pasok lang sa akin live. Bukas dito muna tayo sa balay. Upload videos muna. Wait lang po Pasok lang natin itong para ma-charge siya. Dapat may pala rin.
lobat, diba? Ganun lang naman. Patitingin ko nga bukas tong ano na to. Bakit ganito tong cellphone na to? Paano na naman natin? Patok-patok na po sa aking live. Maaga pa. Out na aga, 11 ulit tayo ngayon magla-live. Simula tayo ng 9, no? 2 oras, hindi na. Mga bunsoy, kung di kayo busy, pwede na pasok-pasok. Silip-silip lang. Ayan, basta anytime, bukas talagang ano, bukas ang bintana sa kapinto. Anytime, bisita kayo, pasyal kayo, okay lang. Silip lang. Alam ko, busy rin kayo mga bunsoy, pero nakakamiss talaga kayo. Kayong tatlo talaga nakakamiss, totoo lang. Namimiss ko yung dati. Yung dating ano natin, na pag ganito naka-live, andun na kayong tatlo. Yeah, nakakamiss din. Okay lang kung talagang ano niya yan. Busy talaga kayo. Wala tayong magagawa, di ba? Tuloy niyo lang yung mga plano niyo sa buhay. Nakasupport na kami sa inyo. Mga bunsoy. ...2025, meron mga grupo nagpo-push kay Isko Moreno para tumakbong senador. Tignan natin. Tignan natin kung mananalo si Isko Moreno bilang senador. Malay naman natin, di ba? Mas efficient siya bilang senador, di ba? May mga nagpo-push talaga sa kanya. Tumakbo siya ng senador na lang. Muna. Di ba? Siyempre, stepping stone yan. Senador, tapos after ng senador nga, hindi ka pa pwede mag-presidente kung talagang mag-vice president ka muna eh. Kung talagang hindi ka kung talagang may dignidad ka, hindi ka atat sa pwesto. Kung malalaman mo naman talaga yan kung hinog ka na eh. Kung may nagawa ka na, hinog ka na, pwede ka na maging presidente, di ba? Tingin ko kay Isko Moreno, di pa talaga pwede. Hindi niya kakayanin buong Pilipinas, issue ngayon ng China sa Pilipinas. Isipin niya na lang siyang presidente. Leni Robredo, nako, lalo na. Simple history, simple history, gamit ano siya eh, dumbbell siya eh. Di ba? Natawa yung mga ng mga supporters niya. 19 daw, tapos ng gera ng Hapon.
1946, 1945 daw, 1946 yata sinabi niya, 1945. 1946, magsisimula din gera. Walang iya. 1 year nang tapos yung gera. Diba? 1942 nagsimula ang gera. Shoutout, Kapsat Dong Kengs. Yung pagdarabi, Kapsat. Live na tayo. Ayun naman yan. Kala ko natutulog niya. Wait lang ha, Kapsat. Wait lang, Kapsat Dong Kengs. Kala ko natutulog niya si Mader. Nag-aano na naman. Wait lang. Pinatulog niya namin yun. Dali lang, Kapsat ha. Tsatsakitang kita. Wait lang. Yan, nakapasok ko na rin sa live ni Kapsat Makoy. Nakuha mo na yung bagong channel ko. Yan, moderator ka na. Pangalan ko, Kapsat Dong Kengs. Kapsat Makoy pa rin. Channel lang na iba, Kapsat Mac. Pero yung di ko inaano yung Kapsat Makoy na talagang nakaano sa akin yung pangalan na yun Makoy. So, hindi ko tinatanggal yun. Kapsat Makoy pa rin. Yung channel ko lang Kapsat Mac. Yung channel ko lang. Tinanggal ko lang yung Koy. Naging Mac lang. Kasi meron ng Koy, di ba? Kung yung iniisip ko nga, Kapsat Koy. Yung channel ko Meron ng Koy, di ba? Meron ng Koy, hindi na si BNK. Di ba? Sinortcut ko na lang. Ginawa kong Kapsat Mac. Pero Kapsat Makoy pa rin. Nakaano na sa akin yun Diba? Proud nga ako sa pangalan kong Makoy. Kapangalan ko si Apo Apo presidente natin, di ba? Sabi sa akin ng ibang vlogger. Maganda ang boses mo, Kapsat. Maganda daw ang boses ko. Kulang lang talaga talent. Sabi ko, oo nga. Sana nung high school ako, nag-aaral ako gitara, drums. Kasi ibang vlogger, yung isang vlogger si Kuya Joms, Joms yung taga Bicol siya, Joms Barameda yata yun. Puro acoustic naman yun, acoustic. Ang style nun, nagla-live siya, magre-request ka sa kanya ng kanta, kakantayin niya, acoustic songs, si Kuya Joms, taga Bicol. Tingnan mo, Joms Barameda. Maganda boses niya. Medyo may edad na rin, pero folk singer. Iba naman si Igor Rock. Si Jan Sawak naman yun. Si Jan Sawak. Yun ang kumbaga John Bon Jovi ng Baguio City. Si Igor Rock. Jan Sawak. Yun ang mga dapat dinidiscover yung mga talented na yung mga indigenous people sila pero may talent. Yan si Igor Rock, si Jan Sawak na, Igorot yun. Pure Igorot yun pero boses ang tindi. Parang kaboses niya nga si sa Journey. Yung lead singer ng Journey
Sino ulit yun? Lead singer ng Journey ngayon na Pinoy. Kaboses niya eh. Makasama akong genre ni Jan Sawak. Puro rock. Puro rock siya. Inaano nga namin gusto namin interview, hindi namin maano-ano. Ni Manong Paul. Maestro Paul TV. Masyado rin ang schedule nun. Ni Jan Sawak. Magko-conlive sana kami ni Manong Paul. Gusto namin siyang interviewin. Arnel Pineda, kaboses niya. Tapos long hair din. Igurot talaga, pero tradition eh. Sisikat yun. Mabigyan lang talaga ng break yun. Yung si Jan Sawak. Kasi nagko-concentrate talaga siya ngayon sa Baguio. Dumuna siya, yung mga barbar doon. Yung mga barbar sa Baguio. Sikat siya talaga sa Baguio. Sikat siya. Mukha kang F4 eh. Itsura niya F4, long hair, tapos Dao Mingsu. Dao Mingsu yung itsura. Pisoy, maputi. Pero maliit lang, long hair. Typical Igorot. Ito nga, pinag-aaralan ko. Pag nag-ghost hunting ako, talagang dapat may grupo kung sasalihan. Sinabi rin ni Kabsat Daddy D, huwag kang mag-iisa ko eh. Baka hindi mo lang alam, baka maano ka. Alam mo na. Kung magso-solo flight ka, huwag mong pag-aralan mo muna bago ka mag-solo flight. Sumama ka muna sa mga grupo-grupo, ganun. Pwede naman siguro, meron naman talaga mga vlogger na rin sa Baguio. Yun ang nila, ghost hunting. Pero actually, ang Baguio ngayon, hindi na rin nakakatakot eh. Yun na lang, Lawakan Road sa gabi. Sa Lawakan Road sa gabi, sobrang dilim. Sobrang dilim. Saka yung Leonard Wood Road. Yun yung mga doon eh. Yun yung mga sighting. Yung Leonard Wood Road naman, yung may tulay. Yung may tulay na mahaba doon. After ng Laperal House, after ng Teachers Camp, may mahabang tulay. Papuntang Botanical Gardens. Black Lady naman doon. Black Lady. Black Lady naman yun. Okay lang sana mag-ghost hunting nga paano kung taong masama ang intensyon. Kaya nga eh. Kung ayaw nung elemento, yun ang delikado. Kung ayaw nung element, kung may mga elemento kasi gano'n, ayaw nila eh. Parang pili nila na istorbo mo sila, nabulabog mo sila. Nangyari sa akin, nung naka-live ako sa Baguio noon. Pauwi na ako, galing ako ng Station Road. Paakyat. Yung amin naman, likod lang ng Victory Liner. Bahay naman ni Uncle. Ang landmark mo doon, Victory Liner, may Jollibee, sa likod nun. Doon yung amin, sa likod nun. Nagtataka ako, 2 oras na palakad-lakad ako, hindi ko makauwi-uwi. Hindi ko na makita yung Victory Liner. Panay babae pa naman yung viewers ko nun. Yung mga naiwan sa akin, panay babae. Uy, Kabsat, hindi ka na nakauwi 2 oras ka na naglalakad. Papansin ko nga eh, parang yung marker ko, yung Victory Liner na, ba't nawala? Sabi ko, ba't nawala? Tapos maya-maya nagulat ako, walang iya. Andyan yung nasa gilid ko na yung haunted house ng Laperal. May elemento nagdala sa akin doon. Diba? May elemento nagdala sa akin doon. Grabe naman kung naligaw pa ako. Victory Liner, saka yung Jollibee. Yun lang yung landmark sa Baguio na alam. Isa lang naman ang Victory Liner sa Baguio. Tapos yung likod nun, yung gilid nun, yun yung papunta sa amin. Naligaw ako 2 gabi. Nagkamali ng liko. Kasi nagko-crossroad yun eh.
bihiwalay. After ng school ni Manong Paul, bihiwalay. Yung terminal nila, o paano lang noon, yung kalsada, may kalsada dun sa likod. Villalon Street. Nagkataon, nandito lang kasi ako. Microtel. Malapit na kami sa Microtel. Katabi namin, Microtel. No, nagpa-umaga ka talaga doon kasi anong oras ko umalis dito? Sa Maynila? Anong oras ko umalis ng Maynila? Dating ka doon, mga malamang alas 2, nagpa-umaga ka muna. Nagpa-umaga ka muna. Nagpaliwanag ka muna. Kasi yun talaga 4 hours eh. Next week, balik na ako. Next week. Kaya nga eh. Mabilis ang biyahe talaga. 10, 11, 12, 1, 2, 4 hours. Pag sarili mo sa sakyan, lalo na. 3 hours lang yan. Kung sarili mo sa sakyan, alis ka rito ng alas 10. Alauna, doon ka na. Sandali na lang ang Baguio ngayon. Ang talaga matindi yung night trip. Ay, yung day trip, matindi. Pag day trip ka, 6 to 7 hours pa rin yan. Pag day trip ka, kasi traffic eh. Yun lang, magpapaumaga ka sa terminal. Masyadong maaga ka lang sa terminal ng Victory. Masyadong maaga ka lang sa Victory naman. Dapat siguro kunin mo yung mga last trip ng Victory dito. 11:30 yata umalis. 11:30 yata eh. Last trip dito. 12, 1, 2, 3. At least alas 3 na sa Baguio ka na. Pero yung isa, yung sinasabi ko sa iyo, yung Genesis. Diba napansin mo may Genesis din. Yun, mahaba, matagal ang biyahe nun kahit gabi. Mahaba ang biyahe nun, yung Genesis. Kasi nagbabayan-bayan. Kahit gabi ka umalis dito, 6 hours pa rin. Kasi nga, nagbabayan-bayan siya. Yung Victory, isa lang hinto niya. Yan, sa Pangasinan lang, di ba? Sa Pangasinan lang kayo huminto eh. Season. Nag-iisang stopover yun. Ay, yung Victory mo, ay malas mo. Tapos huminto pa ng Pangasinan. Dalawang hinto. Isabela, malayo yan. Mga pag night trip, 6 kaya. Pag day trip yan, 8 yan. 8. Sakyan mo na rin yung ng Victory, pero mabagal din kasi ang Victory talaga eh. Florida sakyan mo pag pa Isabela ka. Florida. Kasi nga gabi. Subukan mo sa araw yan. Sa araw ka, magpabagyo ka. Yung iniiwasan mo. Bukan mong umalis dito ng alas 12 pag umalis ka rito ng alas 12 ng tanghali, dating ka sa Baguio alas 8 ng gabi. Alas 8, alas 9. Kasi siyempre, traffic ng Maynila bago ka makalabas. Traffic na, di ba? Pagdating mo sa Marcos Highway, yun ang pinaka-traffic doon, Marcos Highway. Sa Baguio. Pag inabot ka ng rush hour doon, patay ka.
Pag day trip ha, ang haba. Pero yung sinasabi nilang Joy Bus, maganda talaga yun. Yung Joy Bus, yung kulay blue, yun ang sulod mong sakyan. Kasi kahit day trip daw yun, kahit day trip siya, kinukuha niyang Baguio, 5 oras lang. Partida na, di ba? Yung Joy Bus, non-stop talaga yun, hindi humihinto yun. Hindi humihinto yun. May kubeta sa loob yun eh. Hindi humihinto. Hindi humihinto. Yung para ka nasa aeroplano, may stewardess pa. Yung Joy Bus, oh, yun ang pinaka komportableng mga upuan. Grabe, parang aeroplano nga. Para ka nasa first class na na airplane. Biyaheng San Francisco to Philippines. Meron pang stewardess. Yun lang kasi talaga. May kubeta naman daw kasi. Pero ako ayaw ko rin. Actually nga ayaw ko ng ganun. Yung mga hindi humihinto. Mahirap. Tsaka kung pwede nga, ayaw ko na may kubeta eh. Ako ayaw ko na may kubeta. Ayaw ko may kubeta. Nangangamoy. Maamoy. Shoutout Carlito Sarinas. Ibang darabi po, Kuya Carlito. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat po pagpasok sa akin live. Gandang gabi, Sir Kabsat. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwentuhan at balikan. Zombies at gabi. Si Kabsat Don Keng, si Kabsat Caitlyn, saka si Ma'am Carclea. Pinapasukan ko na sila. Dahil kay Daddy D. Pinakilala ako sa kanila ni Daddy D. Ni Kabsat. Regular naman ako kay Daddy D. Mababait sila. Ito lang si Ma'am Caitlyn, medyo palaban pero okay siya. Gusto ko style na ganun. Ganun talaga dapat. Si Ma'am Caitlyn, medyo palaban eh. Siyempre, pinagtatanggol lang yan si Ma'am Carclea. Kasi si Ma'am Carclea kasi mukhang mabait eh. Mukhang eh. Tapos may mga bashers yata kay Sir Badong. Pumapasok sila kay Sir Badong eh. Tapos may mga bashers yata kay Sir Badong. Yun. Hi to bro, Donkeng. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo sa Happy lang to all. Nalalagasan ako ng Idol Dongkengs. Nalalagasan ako lagi ng banana. Bakit kaya? 251 na naman ngayon. 251 na naman ngayon. Kahapon ng mga nag-259 na yan eh. Mag-260 na yan eh. Laki ng binabawas. Bakit kaya? Nagtataka rin ako. Sabi ni sa akin, nagkita-kita kami kahapon nila Kabsat Tragedy, Kabsat Robert. Si Kabsat Robert nagsabi nun, wag mong papanoorin yung sarili mo. Si Kabsat Rex pala, wag mong papanoorin yung sarili mong live. Mababawasan ka talaga. Baka nga yun ang iniisip ko rin eh. Ba't nababawasan ako ng banana eh. Kahit tumang. Kahit tuburo Don Kings. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo sa Happy lang to all. Kahit tumang Maylin. Good evening sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you. Umaga po sa kanila. Umaga po diyan kalamang Maylin. Tiga Texas din po yan. Tiga Texas. Sabi ko nga, 3 na. 3 na silang tiga American viewers ko. 3 na. Bunso yan, naka-silent lang. Si Ma'am Id. Si Kabsat Id. Ako siya. Si Ma'am Maylin. Tiga Texas. San Antonio, Texas.
Kasi hindi sila nanonood ng tama basta na lang sa'yo. Basta lang sa subscribe. Ibagdarabi po, Boss Elsar, Kaingkoy. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat po Boss Gano. San Antonio po. San Antonio po, Kuya Carlito. Kaya nga sabi ko, tatlo na sila eh. Tatlo na po silang tiga Amerika na nanonood dito sa channel ko. Di yun ang dahilan nun. Bakit mababawasan ka ng banana eh kung pinapanood mo ang sarili mong video. Hindi yun dahil doon. Kaya pa nababawasan yung mga banana na nalaglag sila, yun di na nanonood ng vlog mo. Ay, mga umalis po. Mga lumalabas. Eh, okay lang. Okay lang. Shoutout, Elsar Kaingkoy. Sandali lang po sir, Jadjakitan ko po kayo. Sir Elsar. Hindi ko suspecha ko eh, mga ibang ano siguro, nakikiano lang. Shoutout Elsar Kaingkoy. Don Kings, musta idol? Yeah, may jacket ka na po, boss Elsar. Moderator ka na rin po, boss Elsar. Salamat po pasok sa akin live. At tumigil din ko lang kanina, grabe, parang boss niya na rito kanina eh. Pasok lang po sa akin live. Si Kuya Willie Rebillame eh, babalik na rin si Kuya Willie Rebillame eh, pero after nun siya, ayaw na lang noon time show ni Kuya Will. Sinabi niya na dati yan, hindi niya natatapat ang Davar Cards. Kasi tinatapatan niya dati, wala naman nangyayari, di ba? Gusto niya afternoon show. Yata bibigyan yata siya ng IBC 13 yata o Channel 4. Din yata siya, government station siya mapupunta. Si Kuya Will, reveal niya may. O at least babalik na si Kuya Will, di ba? Kasi para naloko rin siya eh. Naloko rin siya ng mga bilyar eh, di ba? Para naloko rin siya ng mga bilyar, di ba? Itong may TV station naman to sila bilyar, di ba? Hindi naman nagtagal, di ba? Parang ginoyo lang yata si Kuya Will eh. Kasi may kontrata pa siya sa GMA7 eh. Talagang namamayag pag sa GMA7 noon, di ba? Yung wawawin paghapon. Tapos pinirate na naman ni Bilyar. Magkakaroon ako ng TV station sa akin ganun lang. Wala naman nangyari. Sandali, isang buwan lang yata nawala. Opo, Sir Elsar. Andun po ako kagabi. Talagang fighter po pala si Ma'am Caitlyn, no? Oo, medyo, yun ang gusto ko rin eh. Lumalaban talaga. Siyempre, pagtatanggol lang naman talaga siyempre po, Ma'am, Sir Elsar.
Pinagtatanggol niya lang po si Ma'am Cartleya. Kasi mabait po naman si Ma'am Cartleya. Tumutulong po talaga na sponsor. Tapos makakarinig sila ng mga negative comments tungkol kay Ma'am Cartleya. Parang dun po yata ang din yung pagkakaintindi ko. Pinagtatanggol lang ni Ma'am Caitlyn. Pinagtatanggol lang ni Ma'am Caitlyn si Ma'am Cartleya. Yun ang nun. Post tama yung kay Will na afternoon show na lang siya. May viewers naman siya. Saka sinabi niya na po yun Sir Ersar. Sinabi niya na po yun. Ayaw niya ng tapatan. Parang respeto. Parang respeto niya kay Boss Joey De Leon. Sila naman hindi magre-respeto kay Boss Joey De Leon, di ba? Icon, living legend. Kinakalaban mo. Siguro natauhan siya. Siguro natauhan si Kuya Will. Hindi ko talaga kaya. Living legend talaga to. Hindi ko kaya. Henyo master yan Henyo master yan. Kumbaga, nasa Book of Records na yun, ang TBJ Kahit 100 pa, kahit 100 showtime, 100 TBJ na organic, ang Itbulaga na organic, itapat nyo dyan. Wala. Tataob din tayo. Kasi nakuha nila lang timpla ng masang Pilipino. Na pagtanghaling tapat talaga. Nakatutok ng ang tao, ang mga Pilipino sa Itbulaga. Yung original. Yung Itbulaga na mga wala namang originality yan Kaya karma is real nga po, Sir Elsar, sinasabi ko di ba? Karma is real. Yung ginawa nila yan, yung kabastusan ng mga halos-sos, yung ginawa nila dyan sa TBJ, bigla nilang tinanggal. Matatanda na kayo. Magretiro na kayo. Yun ang gustong palabisin ng halos-sos Yun ang gustong palabasin ng halos-sos. Matatanda na yung tatlo. Magretiro na sila. May nangyari ba? Bumubumerang lahat sa kanila Hi to Ma'am Mary Ostaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo sa Pilang Flowers for You. Diba? Lahat ng mga lahat ng mga plano nyo, grand plan nyo para siraan ng TBJ, mawala ng Itbulaga. Hindi naman tumataas pang rating nila ngayon. Nadagdagan pa ng magandang Dabar Cards. Yung anak nila ni Idol Aga Mulak sa ni Ma'am Charlene. Dabar Cards, ang ganda, di ba? Meron kasing characteristics ng Itbulaga na hindi mo na kailangang mag-green joke, magbastos-bastos, di ba? Yung ginagawa nila Vice Ganda, di ba? Hindi kakagatin ng tao 'yun. Yung ginagawa ni Vice Ganda sa kanong boyfriend niya, yung tanghaling tapat nagse-sex sila. May mga bata. Di ba? Yun yung segment niya, doon lang simula yun May mga bata nakapalibot. Si Vice Ganda naman kunwaring teacher. Sabay pasok tong boyfriend niya, si Ion Perez. Di ba? May dala-dala yatang cake, di ba? Cake. Yung icing ng cake, galong-galong dinidila-dilaan harap ng mga bata. Tapos magagalit kay Madam na Lala Soto. Tama lang yun. Ginagawa niya trabaho niya sa MTRCB. Ginagawa lang ni Ma'am Lala Soto ang trabaho niya sa MTRCB kasi talagang siguro isang katerban ng reklamo dumating. Ilaban dyan sa showtime na yan. Ilaban dyan kay Vice Ganda na yan. Diba? Noon time show kasi ginagawa niyo ginagawa niyo yung parang late night show diba? Gawin niyo yan. Gawin yung ginagawa niyo sa gabi. Yung mga wala ng mga bata.
tanghaling tapat nagaganyan naman, naglalampungan kayo, di ba? Tama lang maano kayo. Ginagawa lang ni Madam Lala Soto ang trabaho niya. So, kasi sagad to the bones ng kabastusan mo, vice ganda. Saka hindi lang si Madam Lala Soto ang ano diyan, ang board ang nagde-decide. May board of regents din sila. Siyempre may board yan. Siyempre may mga viewers yan na nagre-reklamo sa Showtime. Puro kabastusan. Inaksyonan niya. Anong mali doon? Yeah. Buti nga siya, ginagawa niya trabaho niya. Si Madam Lala Soto. Buti nga siya, ginagawa niya trabaho niya. Itong Bureau of Customs, anong ginagawa? Nakikiano sila sa mga hoarder ng bigas, smuggler ng bigas, di ba? Inefficient yan, yung Bureau of Customs. Dapat tanggalin na yan, ano dyan, yung ano dyan, yung head niya, tanggalin na, palitan mo. Yan kasi yung ano natin, sorry ako BBM pero kailangan ng tapang-tapangan mo na. Kailangan na ng kamay na bakal. Kasi, inaabuso sila ng kabaitan mo po. Sobra. Masyado kasi mabait. Hindi, sinubukan niya na. Sinubukan niya na yung demokrasya eh. Masyadong tsaka yung maluwag. May nangyari ba? Demokrasya, may nangyari ba? Inaabuso ng mga ibang tao. To the point na pati presidente, pati kayo po, minumura na. Inaalipos na, parang parang busabos na kayo. Siguro nakakarating naman sa inyo yan. Maharlika, Bayot Bay, Bisdak Pilipinas, di ba? Yung mga vlogger na yan, ng mga bastos, di ba? Kung bastos-bastosin ka, ganun na lang po, Mr. President. Tapang-tapangan niya na. Sasaluduhan pa po namin kayo pag ginawa niyo yan. Kamay na bakal na, parang yung tatay niyo. Parang si Apo Makoy. Ganun ang kailangan. Sobrang demokrasya sa bansang ito. Inabuso na nga ng sobra-sobra. Inaabuso ng sobra-sobra. Okay lang po, Sir Alzar. Okay lang. Basta kaibigan po ni Don Kengs, kaibigan ni Ma'am Caitlyn, ni Ma'am Cartlea, nagulat lang po kay Ma'am kagabi kay Ma'am Caitlyn. Matapang. Tapang ni Ma'am Caitlyn eh. Ganun po dapat talaga kasi channel mo yan eh. Kuwari, channel ko to. Papasukan ako ng mga viewers na duldog, dumbbell, di ba? Yung mga hindi makamove on. Anong gagawin ko po, di ba? Siyempre, mapipilitan ka. Yaw-yawan mo rin. I-block mo sila. Di ba? Kaya nga po, pangatlong channel ko na nga po ito eh. Dahil sa sobrang kaanuhan ko eh. Pero hindi ko rin po magagawa. Hindi ko rin po kasi talaga kasalanan. Sila pong pumapasok sa live ko. Actually, experience ko na po yan. Papasok sila sa live mo, babastusin ka, mga away ng mga viewers mo, di ba? Sila mag-away-away na sila. Yun ang mga taktika ng mga yan. Taktika nilang bulok. Tapos i-report ka kay YT. Ano yung channel mo? Kung tinan nyo po, si LB Gatillo, hindi na naging problema niya. Si Manong Mike, meron din. Ganun din pala. Same problem din pala kami. Meron din pala nagpapaano kay YT sa channel niya. Nangyayari po talaga yun. Lalo kung political vlogger ka, talagang hard-hitting ka. Talagang, si Kabsat Aaron Peña. Isa pa yan. Si Old School Pinoy. Ang kaaway naman niya, masyado siyang sa mga yung mga
Actually, sinabihan yata talaga siya, winarningan na siya ng mga kabayan black. Mga komunista naman ang kaaway nun. Galit sa komunista, sobra. Makabayan black. Yun naman ang nagpapaano sa channel niya kay Kapsat Old School. Pero kung gusto ko style ni Kapsat Old School, matapang. Palaban din yun. Old School Pinoy. Idol yan. Hindi kagaya ng style ni Kapsat Daddy D. Diba? Cool lang si Kapsat Daddy D. Style naman kasi ni Kapsat Daddy D, hindi nagagalit. Bihira. Bihira. Minsan nga, pinasukan ng basher yun. On live talaga, ano talaga, medyo naging emotional siya. Hindi pa po ako vlogger nun, viewer pa lang ako nun. May pumasok talaga sa channel niya, inanon talaga siya. Pinagtanggol siya ng mga pinagtanggol po siya ng mga viewers. Sobrang bait po kasi ni Kapsat Daddy D. Never ko pa nakitang nagalit yun. Kahit nung viewers pa po ako, 2019 pa. Never ko pa nakita nagalit yun. Happy lang sa kanya. Pati si Maestro Paul TV, nakita ko na one time. Nagari sa palengke. Ay, Kapsat po, kapatid. Ilocano word po yan, Kapsat. Kapatid po yan, kapatid. Sa language namin sa Ilocos, kapatid. Actually, Kapsat. Actually, tatlo po yan. Kapsat, Ading, ano po ba isa? Gayem, kaibigan po yan eh. Ang Gayem, kaibigan po yan eh. Kailyan. Yang Kailyan. Ano rin po yan. Parang Kapsat, parang ganun. Kapsat means kapatid po in Ilocano. Kapsat o Ading. Pwede rin Ading. Kapsat or Ading means kapatid in Ilocano. Kala ko po Ilocano rin kayo, Boss Elzar. Okay. Matututo rin po kayo. Sandali lang po yan. Kilala niyo po si Kapsat Daddy D. Si Kapsat Daddy D, yung vlogger na yung magbe-birthday bukas. Yung nag-birthday kahapon, pumunta kami. Yung nag-birthday po kahapon, pumunta kami. Kapsat Daddy D. Yun, Bisaya po yun Bisaya po yun, tiga Kapis. Sandali ko lang tinuruan yun. 1 linggo lang yata. Viewers pa po ako nun eh. Tinuruan ko siya, viewers pa siya nun eh. Siya, si Tropang Ilonggo, si Kuya Edwin. Kuya Edwin, bumabanat din eh. Si BNK TV. Naturuan ko pa ng Ilocano yun. Kaya minsan nagaganon siya. Oo, nagmumura. Pero niya, yung mura, yun ang natandaan niya, yung mura. Yung murang Ilocano natatandaan ni BNK TV. Actually, maraming vlogger po akong tinuruan na Ilocano. Si Kapsat Daddy D, bilis. Nagugulat ako, 1 week lang. Naimbag na sa inyo lahat. Naimbag na, alam niya pa talaga kung malim, hapon, rabi, gabi, bigat, umaga. Madali lang pong Ilocano. Madali lang pag-aralan. Sandali lang po pag-aralan yan, Ilocano word. Kaya nga po marami rin po hindi nakarating. Si Kuya Edwin, wala eh. Yung mga kasama niya si F4, si lang po dumating, si Kuya Pinoy Vlogger lang po nandun. Si Kuya Lintoy, wala. Si Kuya Edwin, wala. Siguro mga busy rin kasi naman talaga sila.
Nagkataon talaga ginawa ni Kapsat Daddy di working day. Working day. Siguro hindi rin sila ano sa mga trabaho nila. Diba? Siguro pag ginawa po ng Sabado or Linggo yon, birthday ni Kapsat Daddy di, marami pupunta. Mapupuno yung Shakey's. Mapupuno yung Shakey's. Bawi na po kayo. Bawi na po kayo. Ako po kasi matagal pa eh, December pa eh. Pero 27 din po. Parehas naman ng 27 eh. Pero December pa po ako, matagal pa. Actually, bukas po talaga. Ginawa niya lang po kahapon. Kasi yung kasama niya yata niya bukas sa birthday niya, family. Pamilya po mismo niya. Bukas po saka sa linggo. Sa linggo po gusto niya. So, magpapaluto po yata ng pansit kay mother niya eh. Ako, December 27 pa po eh. Matagal pa. Matagal pa ang birthday ni Kabsat. 2 days after Christmas. Ano ko pa yan? Dapat ako ganyan. Naka-charge. Kaya nga po eh. Meron pa naman po next year. Next year na lang po. BJA Solo Surveyor. Yan. Salamat po, Boss BJA. Solo Surveyor. Salamat po pagpasok sa akin ngayong gabi. Wait lang po. Jajakitan ko po kayo ha. Wait lang. Yan. Boss BJA. Shoutout. Yan, may jacket na po kayo, Boss BJA. Salamat po pagpasok sa akin live. Lista ko po yung para mabalikan ko po kayo mamaya. Yung pangalan niyo po. Ilista ko. Para mabalikan ko kayo mamaya. Salamat po Boss BJA. Hi Kap Elsar. Salamat po. Okay lang po Boss BJA. Salamat din po pagpasok ha. Salamat din po pagpasok. Support lang po si Kapsat Mac at maliit pa po yung bahay ko.
Ako, walang channel, Kabsat Mac. Wala po kayong channel. Okay lang po. Viewers lang po talaga kayo. Kaya supporter po kayo ni Kabsat Daddy D, ni Ma'am Carclea, Ma'am Caitlyn, si Boss Justin, di ba? Si Boss Justin, sinusuportahan niyo rin. Si Boss Justin din po, di ba? Ni Boss Justin. Yan, may mga channel yun. Sila Boss Justin, Kuya Badong, Kuya Badong Arteris, diba? Arteris po ba yan? Kala ko po may channel kayo. Pares po ba kayo ni ano? Pares po pala kayo ni Kuya Carlito Sarinas. Talagang organic, sumusuporta lang po sa mga ano. Pero yan, ever since po, sumusuporta talaga yan si Kuya Carlito. Ano pa po ako nun, viewers pa po ako nun, 2019. Nandiyan na po yan. Yan, yung natin niyo po, Carlito Sarinas. Ano pa po ako niyan, nandiyan na yan. Viewers pa lang po ako, way back 2019, nandiyan na siya. Mahirap din po buhay vlogger. Mahirap din po buhay vlogger na ito, nababash ka, may papasok yung mga, alam niyo na, mga hindi makaunawa. Gusto nila paniwalaan nila. Diba? Hindi naman pwede yun. Gusto nila, hawak ka nila sa leeg. May mga ganun talaga. Actually, may mga sponsor ng ganun. Hawak ka nila sa leeg. Gusto nila. Pag sinabi nilang mali. Pag sinabi nilang mali, dapat mali rin ang paniniwala mo. Tinan nyo, si yung pinakamagandang dapat standing ovation tayo dyan. Yung ginawa ni Apo Bongbong, pinagtatanggal niya yung mga harang ng ginawa ng China, di ba? Pinagtatanggal niya, inutusan yung Philippine Navy, tanggalin niyo lahat yung Coast Guard, tanggalin niyo yung mga yan. Tanggalin yung mga harang-harang ng China na yan. At least may presidente tayo lumalaban. Nakikita niyo naman, hindi namang sitting president tong pangulo natin. Wise. Hindi weak president tong presidente natin. Wise president siya. Wise president siya. Bakit wise? Kasi ang niya, pinili niya na talaga, ang pinili talaga niyang maging lodi is Amerika. Dapat naman talaga Amerika. Magtitiwala sa China. China nga sumisira ng Pilipinas. China nga sumisira ng buhay natin. Sige na po, Sir Elsa. Salamat din po. Opo, okay lang. Okay lang po. Basta support lang po tayo sa presidente natin. Saka sa vice president natin. Huwag tayong maniniwala sa mga gustong mawatak yung unity. Okay? Pag may na-encounter kayo ng mga vlogger na BBM kami dati pa eh. BBM kayo dati pa. Galit kayo kay Inday Sara. Sasabihin yung pakailamera si Madam Aimee. Pambabastos kay Madam Aimee yun. Diba? Sasabihin yung pakailamera si Madam Aimee. Natural. Gagabayan niya yung kapatid niya. Younger brother niya yan eh.
Diba? Huwag kayong maniniwala sa mga vlogger na gano'n, yung mga galit na galit kay Inday Sara. I-endorse pa rin si Martin Romualdez. Tanungin nyo mismo mga taga-Tacloban, sino si Martin Romualdez. Kahit pinsang buo pa siya ni Apo Bongbong, may anomalya rin yata sa Tacloban yan eh. Hindi rin yata magandang pamamalakad sa Tacloban yan. Huwag nyo nang sirain yung unity mo. Nakaplano na yun eh. The mere fact na nag-giveaway si Inday Sara kay Apo BBM, the mere fact na pumayag siya mag-vice president, mag-slide down as vice president, hindi siya oportunista. Wala sa vocabulary ni Inday Sara yung pagta-traitor. Hindi siya traitor. Kaya yung mga nagsasabi dyan ng mga na impeach si Inday Sara, hanapan niyo muna anong kaso para impeach. Anong kaso para impeach niyo si Inday Sara? May winaldas pa siyang pondo. Nangurakot ba siya nung mayor siya ng Davao? Yun lang naman ng mga inabuso niya ba? Nag-abuso ba siya ng panahon ni Tatay Digong? Nung presidente ni Tatay Digong? Siya, mayor ng Davao. Nag-abuso ba sila mag-ama? Yun kasi yung basihan niyo. Huwag niyong puro nakikinig kay Renato Reyes. Walang mangyayari dyan. Makikinig dyan kay Manuelita, Brosas, Castro, Ontiveros. Kala mo naman to si Ontiveros, hindi nagnakaw. Kala mo naman to si Ontiveros ay anghel. Walang bahid ng korupsyon. Ulol. Yun ang ginagago mo. Panahon ni Panot, namamayagpag kayo. Namamayagpag kayo ng panahon ni Panot. Diba? Kaya nga nakulong yan si De Lima eh. Bakit ba nakulong yan? Justice Secretary siya. Nagkakalutuan ng shabu sa Bilibid. Diba? Lahat ng katarantaduhan. Panahon ni Panot, nangyari. Lahat ng cabinet members ni Panot, bulok. Bulok lahat. Yung K-12 na yan. Yung K-12 na yan, paano yan? Pasakit yan. Pasakit pa sa dagdag gastos pa sa mga magulang. K-12 na yan. Okay na yung dati. Pinakailaman niya na naman. Diba? Pati Constitution, pinakailaman ninyo. Ginawa niyo 1987 Constitution. Tinanggal niyo yung Constitution dati. Diba? Yung 1987 Constitution na yan, Constitution yan, pabor sa mga oligarko, komunista, diba? Yun, silang nakikinabang yan, hindi tayo ordinaryong tao. Hindi. Kaya pasok-pasok lang sa akin live, kakamsat mga bunsoy ha. Hanggang ano lang po tayo, hanggang alas 11 lang po tayo. Boss tama na, 2 hours lang naman po talaga ako nagla-live. Pag sinipag-sipag, 3 oras. Kanina, magla-live po talaga ako sa kanina si SM. Sa SM sa SM North. Okay. Ang hina po ng signal sa loob. In-upload videos ko na lang po yung garden. Pero actually, maganda po sana mag-live doon. Tarantad. Ibag narabi ikabsat,
Rising Flag. Musta kabsat? Kinakamusta ka ni ano? Kinakamusta ka ni... Sino ba yun? Nakakuha ko na kanina eh. May artista nagpapakamusta sa'yo eh. Kalimutan ko na yung pangalan doon. Wala yung sas si ano yan, kakampi ni ano, ni Bayot Bay. Yung best friend ni Bayot Bay. Hi to bro, Rising Flag. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo, sabi lang. Nakamusta ka ni Ed Picson? Ed Picson. Ed Picson. Saka si Ed Quintanar. Yung announcer dati sa PBA na namatay. Yung si Pinyol, namatay na rin yun. Ed Pinyol. Ed Picson. Ed Picson din. Ed Picson. Romy Quintanar. Oo nga. Ano na naman sa baul yun ha. Oo, galing ako doon. Napalaban sa debate tungkol sa colony. Kanino ko napalaban? Sinong kalaban mo? Pro-China. Pro-China ng vlogger o pro-China ng viewer? Hello, Idol Carlitos Ariñas. Oo, kasi masyado kang high blood eh. Medyo mag-ano ka lang. Michael Rivero, medyo kalma ka lang, okay? Michael Rivero, huwag kang high blood ha. Harvey Gomez, huwag kang masyado. Nag-isipin yung mga yun, Harvey Gomez, okay? Basta ikaw, Don Umali, mag-vlog ka lang, okay lang. Bayaan mo sila. Ernie Garcia. Kay Banat Bay, puro sila. Colonial Tinker daw. Mga agent sa China. Binabalik daw yung master ng US ha. Gago pala siya eh. Tapos pupunta siya ng Amerika. Pupunta kaya sa Amerika yan, naka isang buwan. Yung si Bayot Bay, dapat di nga bigyan ng US visa yan. Ganyan pala. Kinakalaban mo palang Amerika. Dapat matimbrehan yung matimbrehan yung embassy. Ay yung sa US Embassy nga dapat ano ba tawag doon? Persona non grata. Persona non grata, hindi siya makakatungtong dapat sa Amerika. Ganyan pala. Pare sila ni Robin Padilla na persona non grata yun. Si Robin Padilla, kaya laki ng galit sa Amerika dahil ganyan. Persona non grata, may ginawa yata. May kaso yata sa Amerika na hindi niya nalusas. Yung kaya ayun, ban na siya sa Amerika. Bitter sila, di ba? Yan si Bayot Bay, kapal ng mukha. Yan. Pinapasok ka ng Amerika, nag-enjoy ka sa Amerika, di ba? Lahat ng amenities sa Amerika ginagamit mo, di ba? Nakaisang buwan ka nga sa Amerika eh. Tapos ngayon titirahin mo. Mag-isang buwan ka rin sa China. Yun ang dare ko sa iyo. Pumunta ka rin sa China. Magliwaliw ka doon sa China. Subukan mo. Yan. Ang tanong lang, pagbalik mo rito, tapos magbablog ka, may credibility ka pa ba? Pag pumunta ka sa China, na well-known na pro-China kang hinayupak ka, kung balik mo rito, susuportahan ka pa ba ng mga vlog ng mga viewers mo? Wala na, lalayasan ka na ng mga yan. Kagaguhan. Rhetoric nila yung kabsat yun.
bang tingin sa mga against China na hindi kaya mag-isip, kumikilos lang dahil sa sulsol ng US. Sabi nga ni BBM, wala nga impluensya sa policy niya. Ginagamit lang ni Apo BBM ang utak niya. Diba? Wise leader nga siya eh. Wise leader nga yung presidente natin eh. Ikaw ba, Bayot Bay? Wise ka ba? Wise ka ba? Yung utak ba ni Apo BBM? Utak mo rin ba? Nakuha mo bang pagka-intelligent ng presidente natin? Uutak ka ni Lenny. Utak ka ni Isko. Sinusulong na naman kasi nila for senator daw 2025 Isko. Yan, meron na naman sila ni-launch ng partido. Ngayon pa lang nilo-launch na nila si Isko Moreno as senator. Wag niyo iboboto yan. Nako. Kahit senador, wag. Sinabi ko na tatakbo yan eh. Kaya nga nasa Itbulaga yan for publicity. Kaya nga nagbalik artista yan, gago na yan. Aywan ko na lang kung si Isko ang presidente ngayon, baka wala na. Ginib up na niya yung ano ng China. Sige, sa inyo na yan. Basta bayaran niyo ako. Yan. One time nga papasok ko diyan kay ano. Kasi nagbablock yan eh. Si Bayot Bay. Nagbablock yan eh. Tinry ko one time, pumasok ako. Niyaw-yawan ko rin. Bignak ako. Hindi na ako nakabalik. Maganda pa kay Kuya Ninyo, kahit basher ka, makakapasok ka eh. Mumurahin ka lang talaga. Pero, kasalanan mo, pumasok-pasok ka sa channel niya. Diba? Halalan. Dying inside na tayo. Ako, dinilit lahat ng chats ko. Ganun yan eh. Diba? Si Kabsat Daddy D. Ngayon, pinapasukan na siya ng mga basher. Ha? Hindi siya nagbablock. Hindi siya nagbablock. Kaya, araw-araw yun. Sabi ko sa kanya, Kabsat Daddy D, mag-block ka, mag-hide ka. Kasi araw-arawin ka ng mga yan. Bibisitin niya ang live mo. Pati mga viewers nyo, aawayin yan. Ako talaga ang classic example niya. Ano bang pinagkagawa ng mga yan sa channel ko? Wala naman. Binuburaot mo. Walang mangyayari yan pag pinapabayaan mo lang dyan yan. Hindi mo binablock, hindi mo hinahide. Mambibisit sa live mo yan. Yan naman si Ma'am Cartlea nga, bait-bait, inaaway pa nila. May pumapasok daw, may gumawa ng issue ng kay Sir, may Ma'am Cartlea. Number 1 sponsor, mabait yan. Kaya pinagtatanggol na siya ni Ma'am Caitlyn ngayon. Caitlyn Vlog eh. Pumapasok daw kay Sir Badong. Mga bashers, ang dami. Hindi daw pinapansin ni Sir Badong. Hindi naman pwede. Pabayaan mo na lang. Inaaway na yung mga viewers mo. Inaaway na daw yung viewers nila eh. May pumapasok daw dun na makukulit eh. Hinahayaan lang daw ni Sir Badong. Decision mo yun kasi channel mo to. Akin lang naman kasi channel ko to. Iba-block ko. Sino kung gusto kong i-block, diba? Mumurahin ko. Sino kung gusto kong murahin eh. Binabastos ng channel ko eh. Kaya, pamura-mura naman talaga sila. Karespeto ba sila? Kayo una ng bastos, tapos magdidimang kayo ng magdidimang kayo ng respeto. Kaya, sabihan nyo pa, wala akong kwentang vlogger. Ano kayo? May kwenta ba kayong viewer? Yun ang doon. Ibalik ko sa inyo yung tanong. Yung sinabi sa akin, ibabalik ko sa inyo. Wala akong kwentang vlogger. Kayo, may kwenta ba kayong viewer? Wala nga kayong ginawa kundi mong buraot. Mambuisit. Nakakatakot din. Magalit si Buds. Parang aatakitin. Magpanood ako. Nagalit siya sa nag-comment.
nanginginig yung labi, okay lang si Sir Vance. Kasi ano rin naman siya. Kasi yung issue sa kanya, na hindi naman siya talagang loyalista. Tapos na yun eh. Tapos na yun. Sinuportahan niya na si Apo BBM eh. Naka si Inday Sara eh. Tapos na yun eh. Diba? Kasi tapos ng eleksyon, tumahimik na siya. No? Kasi sinuportahan niya si Apo BBM. O, diba? Walang kasalanan si Sir Vance doon. Democratic tayo eh. Nasa demokrasya tayo eh. Mas pangit naman yung nagkakalat na yung kandidato mo, andiyan ka pa rin, di ba? Naghuhumerentado ng yung yung ano mo, yung kandidato mo, ayaw mag-concede, nandiyan ka pa rin, di ba? Anong tawag doon? Bitterness. Sino pa nagsabi nag-concede si Lenny Robredo? Hindi naman nag-concede yun eh. Di ba? Wala sanang father vasectomy. Wala sanang mga nagrarally sa Comelec, di ba? Hindi naman di ba, baka pakana pa nga lahat ni Lenny Robredo yan, di natin alam. Diba, tahimik siya masyado, di ba? Mas delikado pag tahimik. Baka may pinaplano talaga yung mga yan. Kaya nga sinasabi ko kaya ako Bongbong, kamay na baka, kamay na bakal na. Kasi civil disobedience yung ginagawa nila eh. Nagkatawag na ng EDSA eh. Diba, pumunta na daw lahat sa EDSA. Mag-people power na treason. Anong tawag doon, di ba? Nag-uudyok ka ng mga tao na manggulo. Ayun, rebellion. Rebellion yun. Libelous lahat yung sinasabi ni Father Vasectomy. Bakit hindi madampot ng mga polis? Siguro kung si Tatay Digong, nadampot niya pa rin vasectomy na yun. Nagkalat ang polis doon. Nagkalat ang polis sa Comelec. Lahat naman nagrarally doon, pwedeng damputin. Masyado nga kasi mabait yung presidente natin. Kaya, pero inaabuso ng iba. Kaya konting tigas na Apo Bongbong. Konting tigas. Andiyan naman si Inday Sara, aalalayan ka niyan. Sanay na sanay yan sa mga ganyan. Labanan. Parang tanga nga itong si Bayo at Bay eh. Diba? Parang kinakampihan niya pa itong mga parang kinakampihan niya talagang China. Pro-China talaga siya, diba? Tama lang naman daw si Robin Padilla. Lahat ng sinasabi ni Robin Padilla. Tama ba yon? Magbasa ka rin, banat ba eh. Diba? Ng history, UP ka eh. Naturingan UP ka, pero bobo ka rin na isa. Diba? Saan history book mo nabasa na iniwan tayo ng Amerika nung World War II? Saan history book yun? Ay, isang history book. Iniwan tayo ni General MacArthur dahil paulit-ulit na lang tayo. May ongoing war pa sa Europe. Na-assign si General MacArthur sa Europe. Na-reassign siya sa Europe. Kaya nga sabi niya, I shall return, di ba? Matapos lang yung gulo sa Europe, babalik siya rito. Kasi iniwan naman niya kay General Wainwright ng Pilipinas. Deputy niya. Hindi naman totally lahat ng Amerikano umalis. Yun ang gusto mong palabasin eh, Robin Padilla. Yun ang gusto mong palabasin natin, Robin Padilla. Takot naman yung mga yan. Iniwan tayo sa area ng mga yan. Hindi tayo iniwan. Hindi ka lang nagbabasa ng history book mo. Scout, diba? US Scout, Philippine Scout, diba? Napanood mo ba yung Great Raid ng Cabanatuan? O US yun, sa Filipino Joint Force yun. Nirescue nila yung more than 600 na POWs ng Hapon sa Cabanatuan. Panoorin mo yun, Robin Padilla.
one of the greatest raid. Nirescue nila yung mga prisoners of war ng Hapon sa Cabanatuan. Hindi may yo-yo kasi ng yo-yo. Hindi naman wala naman ding alam. Gago eh. Ten minutes pa pala. Pero kailangan natin ito. Wait lang. Wait gagawa natin ng paraan. Yan, ganyan na. Diba? Yun nga kabsat. Naglilinger sila sa colony. Kung sa Japan, dinaanan ng atomic, sana di na nakipag-deal sa US. Kaya nga ang hirap kasi kay Robin Padilla, puro salita sa may ibang senador kasi. Yan, si Manuelita, puro salita. Castro, puro salita. Brosas, diba? Tawag nga ni, alam mo tawag sa ni Kuya Ninyo, Brocha, alam mo yung Brocha, masama kasi dito yan. Madam Brocha. Yung si Brosas, Brocha yan. Madam Brocha. Diba? Brocha. Kapsa troll, alam mo yung Brocha? Yan yung makabayan lang, yan si Brosas. Brocha na tawag ko siya. Yan, yung dalawang kabataan. Classic example na naman yan. Nang goyo na naman kayo. Kunwari tinotorture ng military daw, naka ng LCAP. Yung dalawang kabataan na ang totoo pala, member pala talaga sila ng NPA. Hindi nila inaamin. Activist na daw sila. Human rights, environmentalist. Di naman nagtatago yung mga gagawin environmentalist. Pero actually mga Amazon na sila. Kasi kasama pa mismo yung tatay ng isa eh. Yung nagganon siya sa in front of a sworn affidavit sa Philippine, diba? Una yata sila tumakbo sa Philippine Army. Tapos sa PAW, nag-off-taking sila talaga. Sinabi nila talaga ayaw na nila sa madugong pakikibaka. Ayaw na nila sa CPP-NPA. Tapos after 2 days, niretract. Ano yun? Tinorture daw sila, ginulpi daw sila. Gago diba? Pero maganda yun, may video. Yun naman ang depensa ng gobyerno sa inyo. Kaya sorry, hindi tanga yung presidente natin, hindi tanga ang military, lalong hindi tanga si Ma'am Acosta ng PAW. Okay? Kasi kahit sa PAW, inistorbo nyo sila. Sabi ni Madam Acosta, pati nga kami, inistorbo na mga yan. Yung negative sinasabi nila tungkol sa US, yung PhilAmWar, pero yung ambag na sa economy ng call center galing US, hindi nila nakikita kung hindi tayo naging colony ng US, baka hindi yung manggagaling mag-English. Kaya nakakamiss talaga yung panahon ni Apo Makoy. Siguro ngayon umaalala lang ang US sa atin kasi super power din tayo. Malamang kung nagtuloy-tuloy yun, si Apo Makoy, kung nagtuloy-tuloy, wala nangyaring punyetang EDSA na yan, diba? Nagtuloy-tuloy, nako, super power ng Pilipinas. Magkakabaliktad na yung sitwasyon. Tayo ngayon ang umahabol sa China. tayo na ngayon ang nambubuli sa China. Malamang ganun na nangyari. Katarantaduhan ng mga
Aquino. Tama si Larry, tama si Atty. Larry doon. Wag lahat ng kamalasan na nangyari sa Pilipinas sisi nyo sa pamilya Marcos, pamilya Duterte. Yan yung pinakasalod dyan, pamilya Aquino. Pati Constitution, pinakailaman nila, 1987 Constitution. Core Constitution yan. Constitution yan ng mga oligarko, komunista. Kumbaga, parang minadaling Constitution. Diba? Ayaw nila yung Constitution ni Makoy, diba? Hindi na mahirap sa pamilya Aquino. Masyadong pengkatibo. Lahat sana ng mga project ni Apo Makoy, tinuloy niya lang. Mas maganda. Nuclear power plant ng Bataan, binuksan niyo. So, mababang kuryente. Hindi niyo binigay sa mga private, mga lodi niyo, ng mga oligarko, tubig, ilaw, basic commodities. Sana masagana ang buhay ng Filipino people. Diba? Lapit na tayo mag-out. Baka mag-live din tayo ulit bukas. Ilang minuto na mag-a-up na tayo. Salamat sa lahat mga pumasok sa akin live. Pag sa Traul, salamat. Teka, mga pumasok kanina. Sir Carlito, salamat po ha. Yan, sila yung mga bagong pasok, Boss Biano, Boss Elsar, Boss BGA, salamat po kung pasok sa akin live. Sa inyo po lahat, maraming salamat po. Mami Mary, salamat din po. Mami Mary, Kapsat Don Keng, salamat. Yung si Ma'am Maylin, salamat po Ma'am Maylin. Salamat po kung pasok sa akin live. Siyempre yung mga Kuya Shirbal, salamat din po. Yung mga naka-silent, salamat din. Mga Bunsoy, Bunsoy Yanyen, Bunsoy Iris, Bunsoy JL, salamat mga Bunsoy. Alam ko, mga busy lang kayo ngayon. Busy rin kasi kayo ngayon sa mga priority ng mga ginagawa nyo. Okay lang. Bunsoy Yanyen, good luck pa rin dyan sa work mo. Sana ma-promote ka pa nga. Ma-promote ka pa rin dyan sa work mo. Ingat and God bless you lagi sa'yo sa family mo, okay? Ingat ka lang lagi dyan sa California, Bunsoy. Nandito lang kami, lagi nakasupport sa'yo. Mga drive mode mo, Bunsoy, ingat lang. Papasok at pauwi galing work. Kayo, Bunsoy Iris, Bunsoy JL, aral din kayo mabuti. Aral lang mabuti, kaya nyo yan. Nandito lang ang Kuya Makmak nyo, nakasupport. Mga kakamsat, salamat din sa lahat. Mga dyan na naka-silent lang, saka mga langit nakasupport kay Kapsat Daddy D, happy birthday bukas. More blessings, more birthdays and blessings to come. Pati si Kapsat Daddy D daw minsan naka-silent lang. Out na natin Kakamsat, mga Bunsoy, mga rest ba 1 minute pa.
Bye to all friends and viewers of host channel. Happy lang to all. Salamat din po Manong Carlito. Bukas po umaga ulit, mag-live tayo. Dito lang tayo. Ang sama sa mga nakaupo sa gobyerno, hindi nila kasundo sa usaping bayan. Laging kontra sa nararami. Hindi nalang umayon. Sumakabayang solusyon. Laging walang mabuong sang-ayon sa nakararami. Paano po mga komunista? Doktrina po ng komunista yan. Doktrina po ng komunista yan. Guluhin ng gobyerno. Guluhin ng gobyerno, buwisitin ng gobyerno, patalsikin ng gobyerno, para sila papalit. Sarili po nilang agenda yan. Gusto nila talaga sila mag-take over. Magiging komunista na po tayo sa Pilipinas. Yun ang gusto nila. Yan ang gusto nila. Durugin, wasakin ng democratic process. Democratic government. Palitan ng komunistang government. Silang papalit. Yan. Yan. Babay na po sa lahat. Ingat sa God bless po. Bukas po ulit ang umaga. Live again. Yung mga upload videos ko rin po supportahan nyo rin po. Bye-bye po. Ingat sa God bless. Bye-bye. Salamat po sa inyo lahat. Bukas again. Ingat sa God bless. Good night po. Good night po sa lahat.